most powerful in the universe. Welcome sa Juan Tamad Recap. Ngayon ibubod natin ang 2019 American musical fantasy film na pinamagatang Aladdin. Spoilers ahead, watch out and take care. Nagsimula ang pelikula sa isang lalaki na nagkukwento sa kanyang mga anak patungkol sa buhay ni Aladdin at ng mahiwagang lampara. Once upon a time, sa kaharian ng Agrabah, ang binatang si Aladdin ay nagnanakaw ng mga pagkain at salapi kasama ang kanyang alagang unggoy na si Abu. Siya ay mahusay sa pagnanakaw pero ang mga ninanakaw niya rin naman ay binibigay niya sa mga pulubi. Si Aladdin ay may busilak na puso at mapagmahal sa kanyang kapwa. Pagkatapos, pinakita ang isang babae na kumuha ng tinapay para ibigay sa mga batang nagugutom. Pero sa kasamang palad ay wala pala siyang dalang salapi na pambayad, kaya sinabi ng tindero na ibabayad niya na lang ang kanyang porselas. Biglang tumating si Aladdin. Sinabi niya sa babae na magtiwala lang siya sa kanya at pagkatapos ay binigay niya ang porselas sa tindero. Pero kalaunan na pagtanto ng tindero na naloko siya ni Aladdin, kaya agad niyang pinatawag ang mga tauhan para habulin si Aladdin. Mabuti na lang kahit papaano ay nagawang matakasan ni Aladdin ang mga sundalo at dinala niya ang babae sa kanyang tahanan. Nagpakilala sa kanya ang babae at siya ay si Dahlia. Sinabi ni Aladdin na tanging ang alagang unggoy niya na lang ang kasama niya sa buhay mula nang mamatay ang mga magulang niya noong bata pa siya. Nang mapansin ni Aladdin ang magandang kasuotan at mga alahas ni Dahlia, naisip niya agad na marahil alipin siya ng prinsesa sa palasyo. Tumango naman si Dahlia na sinasabing tama ang hinala niya. Ilang sandali lang, napansin ni Dahlia ang papalapit ng mga barko sa palasyo kaya nagpaalam na siya kay Aladdin na kailangan niya na raw umalis. Pero bago siya umalis, binawi niya muna ang kanyang porselas kay Aladdin, ngunit nagtataka si Aladdin dahil nawawala ang porselas sa kanyang bulsa. Dahil dito, nadismaya si Dahlia sa kanya at umalis na lang ito. Pagkatapos, pinakilala tayo sa ministro ng kaharian na si Jafar. Si Jafar ay may mataas na mithiing maging sultan ng kaharian. Para makamit ito, plinano niyang makuha ang mahiwagang lampara na nakatago sa loob ng kuweba. Ngunit tanging isang tao lang na may busilak na puso ang maaring kumuha nito. At dahil si Jafar ay wala ng mga katangian na ito, pinapahanap niya na lang sa mga tauhan ang taong karapat-dapat kumuha ng mahiwagang lampara. Lumipat ang eksena kung saan bumisita ang prinsipe ng Arab para mamanhikan sa prinsesa. Lumalabas na ang babaeng nakilala ni Aladdin ay mismong prinsesa pala ng kaharian. Ang totoo niyang pangalan ay Jasmine at ang pangalang Dahlia pala ay pangalan ng kanyang yaya. Hindi nagustuhan ni Princess Jasmine ang proposal ng prinsipe dahil sa may kaunting saya dito sa utak. Pagkatapos, dismayado si Jafar sa pagtanggi ni Princess Jasmine sa prinsipe at sinabi niya sa sultan na kailangan ng magpasal ni Princess Jasmine upang lumakas ang kanilang hukbo at tuluyan na nilang masakop ang Shirabad. Pero nagalit ang sultan sa mungkahi ni Jafar. Dahil dito ay ginamit ni Jafar ang kanyang mahiwagang tungkod para ihipnotismo ang sultan. Mabuti na lang dumating agad si Princess Jasmine at naabala ang ginagawa ni Jafar. Nagmungkahi si Princess Jasmine sa kanyang ama na siya na lang ang gawing sultan pero hindi sang-ayon ng sultan dahil hindi raw pwedeng maging sultan ang isang babae. Sa halip ay nakiusap siya sa anak na magpakasal na ito sa prinsipe ng Arab. Dahil dito, nalungkot si Princess Jasmine at nagtungo na lang sa kanyang kwarto. Pagkatapos, makikita natin si Aladdin na palihim na pumasok sa palasyo upang ibalik ang porselas ng prinsesa. Pero nakita naman siya ng parot na si Iago at agad niya itong pinaalam kay Jafar. Napagtanto ni Jafar na marahil si Aladdin na ang lalaking hinahanap niya. Nagtungo si Aladdin sa silid ni Princess Jasmine at ibinalik niya ang kanyang porselas. Humingi ng tawad si Aladdin at sinabing tinago daw ng kanyang unggoy ang porselas. Bago siya umalis, kinuha niya ang hairpin nito bilang rason sa pagkikita nilang muli. Lingid sa kalaman niya na nakabang na pala ang mga tauhan ni Jafar sa labas. Kalaunan ay dinala nila siya sa disyerto. Paniwala ni Jafar na si Aladdin na ang taong hinahanap niya na maaring kumuha ng mahiwagang lampara. Inihayag niya kay Aladdin na ang babaeng inakala niyang alipin ay mismong prinsesa talaga. Dagdag niya pa na kung gusto niyang makuha ang prinsesa, kailangan niya muna maging mayaman at makapangyarihan. Kaya naman hinikayat niya si Aladdin na magtungo ito sa kuweba para kunin ang mahiwagang lampara at kapalit daw nito ay babayaran niya si Aladdin ng malaking halaga ng salapi. Walang pag-aatubiling tinanggap ito ni Aladdin dahil mayroon na rin siyang nararamdaman para sa prinsesa. Kinagabihan ay nagtungo na nga sila sa labas ng kuweba. Bago pumasok si Aladdin, nagbilin sa kanya si Jafar na huwag nitong kukunin ang mga ginto sa paligid maliban sa mahiwagang lampara. Dahil pag ginawa niya raw ito, magagalit ang espiritu na nagbabantay sa kuweba na maaari niyang ikapahamak. Habang naglalakad si Aladdin, napansin niya ang isang carpet na naipit sa malaking bato. Kaya naman tinulungan niya itong makawala at sobrang tuwa ng mahiwagang carpet. Pagkatapos ay umakyat na nga si Aladdin para kunin ang mahiwagang lampara. Aksidente niyang nailaglag ang isang ruby at nahulog ito sa harap ni Abu. Kinuha ito ni Abu habang si Aladdin naman ay narating na rin ang mahiwagang lampara. Sa kasamang pala dahil sa hinawakan ni Abu ang ruby, nagalit ang espiritu ng kuweba at gaya nga ng babala ni Jafar, ito ang sumunod na nangyari. Mabuti na lang kahit papaano ay nakaligtas sila at humingi sila ng tulong kay Jafar. Pero sinabi ni Jafar na ibigay muna nito ang mahiwagang lampara sa kanya. Nang ibigay nito ni Aladdin, trinaydor siya ni Jafar sabay sinipa. Paglabas ni Jafar, sumigaw siya na may pagdadalamhati dahil naisahan pala siya ni Abu at nakuha nito ang mahiwagang lampara mula sa kanya. Nang hawakan ni Aladdin ang mahiwagang lampara, lumabas ang isang kulay asul na genie. Oh, great one. You rub the lamp. Sinabi niya kay Aladdin na humiling ito ng tatlong kahilingan at agad niya itong ipagkakaloob. Ang unang hiniling ni Aladdin ay ilabas sila dito sa kuweba. Tinanong ni Aladdin ang genie kung ano naman ang kahilingan nito. Tugon naman ng genie na kahilingan niya maging isang ganap na tao. Sinabi ni Aladdin, "Huwag ka mag-alala, meron pa naman akong tatlong kahilingan at ang huli kong hihilingin ay maging isang tao ka." Sumagot si genie at sinabing, "Excuse me, dalawa na lang ang kahilingan mo." "Eh, hindi ko naman hinawakan ng mahiwagang lampara, kaya exempted yun." Pumayag na nga si Genie at tinanong niya kung ano ang unang kahilingan ni Aladdin. "O sige Genie, hinihiling ko na gawin mo akong prinsipe. Nang sa ganon ay formal kong liligawan ang prinsesa ng Agrabah." "No, that is not a big hat. Prince Ali." Kalaunan, nagtungo na nga sila sa palasyo ng Agrabah. Nagpakilala si Aladdin bilang si Prince Ali at malugod silang binati ng sultan. Pero dahil si Aladdin ay hindi totoong prinsipe, hindi niya alam ang kanyang sasabihin. Mabuti na lang ginabayan siya ng genie. Sa kasamaang palad ay may nasabing mali si Aladdin na naging dahilan para mag-walkout si Princess Jasmine. Sinabi ng sultan na iniimbitahan niya si Prince Ali sa gaganaping pagdiriwang mamayang gabi nang sa ganun ay magkaroon siya ng pagkakataong makausap muli ang prinsesa. Kinagabihan, kinumpronta ni Jafar si Prince Ali at sinubukan pa siyang ihipnotismo, mabuti na lang inabala sila ng genie. Hinikayat ng genie si Aladdin na kausapin nito ang prinsesa. Gamit ang kanyang mahika, pinasayaw niya si Aladdin na parang puppet upang mapa-impress ang prinsesa. Pero sa kabila nito ay hindi pa rin ito naging sapat para sa prinsesa, sabay umalis siya. Sinabi ni Genie na puntahan niya ang prinsesa sa kanyang silid. Nagtungo na nga sila sa silid ng prinsesa at inaya ni Genie si Dahlia lumabas nang sa ganoon ay makausap one-on-one ni Aladdin si Princess Jasmine. Medyo may pag-aalinlangan ng prinsesa sa pagkatao ni Prince Ali at hindi raw nito mahanap sa mapa ang kaharian ni Prince Ali na Ababwa. Mabuti na lang ay tinulungan siya ni Genie. Pagkatapos, inaya ni Prince Ali si Princess Jasmine na sumakay sa kanyang magic carpet upang matanaw ng prinsesa ang ganda ng mundo. "Do you trust me?" Sa huli ay nahalata ng prinsesa na si Prince Ali ay walang iba kundi si Aladdin nang madulas itong banggitin ang pangalan ng unggoy na si Abu. Dahil dito, inamin na nga ni Prince Ali na siya si Aladdin at nagpapanggap lang daw siyang mahirap at ang totoo daw ay isa talaga siyang prinsipe. Pag-uwi nila ng palasyo, isang matamis na halik ang iniwan ni Aladdin sa prinsesa. Nasaksihan naman itong lahat ng parot na si Iago. Kinabukasan, inaresto ni Jafar si Aladdin. Ginawa nila ito dahil batid ni Jafar ang totoong pagkatao na nagpapanggap na si Prince Ali. Sinabi niya na kung hindi niya ibibigay ang mahiwagang lampara, ihuhulog niya siya sa dagat. Katulad ng inaasahan ay hindi nga umamin si Prince Ali kaya inuhulog nila siya sa dagat. Mabuti na lang dumating si Abu sakay ng magic carpet sabay inihulog nila ang mahiwagang lampara sa dagat. Nagawa namang mahawakan ni Aladdin ang lampara bago siya mawala ng malay. Lumabas muli si Genie at ginamit nito ang ikalawang kahilingan ni Aladdin para iligtas ang kanyang buhay. Kinabukasan, nagtungo si Aladdin sa sultan para ipaalam na si Jafar ay isang traidor at binalak nitong patayin si Prince Ali. Dahil dito ay sinubukan muling ihipnotismo ni Jafar ang sultan, mabuti na lang kinuha ni Aladdin ang tungkod ni Jafar at binasag ito. Sobrang nagalit ang sultan sa ginawa ni Jafar kaya ikinulong niya si Jafar sa piitan. Ngunit dumating naman doon si Iago, dala-dala ang susi at pinakawalan si Jafar. Sa kabilang banda, Pinasalamatan ng Sultan si Aladdin at pumayag na rin itong pakasalan ng kanyang anak. Kalaunan, sinabi ni Aladdin kay Genie na nagbago ang isip niya at hindi niya gagamitin ang ikatlong kahilingan para maging tao siya dahil kapag pinakasalan niya raw ang prinsesa, kailangan niyang maging prinsipe habang buhay. Sa mga puntong ito ay mas nanaig ang pagiging makasarili ni Aladdin na lubos na ikinasama ng damdamin ng Genie. Sinabi ng Genie na hindi maganda mabuhay si Aladdin sa kasinungalingan. Darating din ang araw na mabubunyag ang katotohanan. Pagkatapos ng pag-uusap nila ay bumalik na ang Genie sa lampara at umuwi na rin si Aladdin. Sa kasamaang palad, hindi napansin ni Aladdin na ninakaw pala ni Jafar ang mahiwagang lampara mula sa kanya. Napatulala at napatanong sa sarili si Aladdin. Ilang sandali lang, napagtanto niya na tama ang sinabi ni Genie kaya nagpasya siyang aminin na lang ang katotohanan. Sa kasamaang palad, pagtingin niya sa bag, nawala na sa kanyang mahiwagang lampara. Lumipat ang eksena kay Jafar kung saan hiniling niya sa Genie na siya ay gawing sultan. Kaya dahil dito, maging ang pinuno ng mga sundalo na si Hakim ay lumuhod na rin sa kanya. Nagbigay ng mapusok na talumpati si Princess Jasmine kay Hakim na hindi dapat nito sinusunod, ang isang taong sarili lamang ang iniisip. Na-realize naman agad dito ni Hakim kaya inutos niya sa mga tauhan na arestuhin si Jafar. Dahil dito, lubos na nagalit si Jafar at humiling siyang muli kay Genie na gawin siyang pinakamakapangyarihang salamangkero. Pagkatapos nito, naging makapangyarihang salamangkero na nga si Jafar at wala nang nagawa ang mga sundalo pati si Hakim. Dumating na rin doon si Aladdin at plinano niyang gawin ang mahiwagang lampara. Dito na nga inihayag ni Jafar sa lahat na si Prince Ali ay nagpapanggap lang at siya talaga si Aladdin, isang mahirap na residente ng Agrabah. Bilang parusa, pinadala niya ito sa malayong lugar ng Antartika. Palihim namang inutos ni Genie sa carpet na iligtas si Aladdin. Pagkatapos, sinabi ni Jafar na pakakasalan niya na ang prinsesa para tuluyan niya na nga ang pamunuan ang kaharian ng Agrabah. Nang papakasalan na ni Jafar ang prinsesa, napansin niya si Aladdin sa malayo sakay ng carpet. Inisahan niya si Jafar at kinuha ang lampara sabay tumalon sa carpet. Ginamit ni Jafar ang kanyang mahika para gawing malaking parot si Iago. Nagawa namang makuha ni Iago ang mahiwagang lampara pero sa pagkakataong ito, tinulak ng sultan si Jafar upang maabala ang ginagawa nitong orasyon. Dahil dito ay muling bumalik si Iago sa pagiging normal na parot at muling nabawi ni Abu ang lampara. Sa kasamang palad, ginamit muli ni Jafar ang kanyang kapangyarihan. Pagkatapos, sinabi ni Aladdin kay Jafar na kahit gaano pa man siya kamakapangyarihan, hindi niya magiging kasing kapangyarihan ng Genie dahil si Genie ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Hindi tanggap ng sakim na si Jafar ang pang-iinsulto sa kanya ni Aladdin. Kaya sa ikatlong kahilingan ni Jafar, hiniling niya sa Genie na gawin siyang kasing kapangyarihan katulad ng Genie. Kaya dahil dito ay ginawa siya ni Genie sa pagiging isang higanteng Genie. Pagkatapos sinabi ni Aladdin na dahil siya ay isa na ring Genie, kailangan niya nang bumalik sa kanyang lampara. Sa huling eksena, ginamit ni Aladdin ang ikatlo niyang kahilingan para tuluyan ng gawing ganap na tao si Genie at makawala na rin ito sa lampara. Sa pagtatapos ng pelikula, ginawang sultan na rin si Princess Jasmine ng kanyang ama at ikinasal sila ni Aladdin habang si Genie naman ay naasawa nito si Dahlia at nagkaroon pa sila ng dalawang anak.